Hi guys! For today's video, ituturo ko naman po sa inyo kung paano mag-download ng video sa YouTube, diretso sa phone nyo. Tara, samahan nyo po ako. Okay, unang step, punta po tayo sa ating YouTube. Ayan. Then, search lang kayo ha kung ano gusto nyo pong video na i-download nyo. Example po, yung sa akin, luto. Ayan. Itong first video, sample po natin. Ayan, may makikita kayong share. Then, click nyo si share. Then, copy link. Then, back na po tayo. Alis na po tayo dyan. Hanapin nyo si Chrome. Google Chrome. Search po tayo ng... Search nyo po si save. Ayun o. Save APK. Then, itong unang line na to, yan yung i-click nyo. Click nyo lang po siya. Then ito po, yan, nasa loob na yan, i-click nyo po yan, yung loob. Para lumabas po yung kinapi-paste nyo po. Or kinapi nyo na link. Pipaste nyo lang po siya. Then, itong arrow na to, yan, pipindutin nyo siya. Wait nyo lang yung download. Okay, ayun, lumabas na yung download, oh. Click nyo lang siya. Ayun. Nag-check na. Check naman natin siya kung nasa video po na natin. Dun sa, nakasave na sa ating video. Hanapin natin si video. Ayun. Ayun, nakasave na po siya. Ayan. Ayun, yun lang po. Sana may natutunan kayo sa munting tutorial ko. Thank you po sa inyo.